Sa nakaraang video ay natapos tayo kung saan matapos makulekta ni Yechen ang mga kayamanan na nakuha niya kay Chi ay may isang kayamanan siyang nagpapuko ng kanyang interes at ito ang Turtle Shell na hindi niya alam kung para saan. Maya-maya pa ang hawak ni Yechen na Turtle Shell ay bigla na lamang hinigop papasok ng misteryosong lagayan. Matapos higapin ito ng misteryosong lagayan ay tiningnan ito sa loob ng ating bida at laking gulat niya na ang turtle shell ay unti-unting nire-refine ng misteryosong lagayan. Ilang saglit lamang habang sinisilap ni Yechen ang turtle shell na unti-unting nare-refine ay bigla namang naglabas ng isang mabilis na enerhiya ang misteryosong lagayan na tumama sa mata ng ating bida. Ang nilalaman ng turtle shell na nirefine ng misteryosong lagayan ay ang isa sa mga ancient technique na tinatawag na Thousand Shadow Rapid Mirage na may kakayahan pabilisin ang isang martial artist na nagtataglay nito. Matapos pumasok sa mata ni Yechen ang ancient technique ay lumabas dito ang mga impormasyon na nakapaloob sa Thousand Shadow Rapid Mirage at tuluyan na itong unti-unting inabsorb ng kanyang katawan. Matapos ma-absorb ng katawan ni Yechen ang ancient technique ay hindi na siya nag-atubiling subukan ito at sa kanyang unang hakbang pa lamang ay katumbas na ito agad ng tatlong hakbang kaya naman sinubukan niya itong muli at makikita natin ang mabilis na pagkilos ng ating dida na parabang isa itong anino. Tumigil si Yechen sa kanyang ginagawa at masayang masaya siya sa bago niyang kakayahan at sa isip-isip niya ay mas mahal pa ito kesa sa mga spirit stone na kanyang nakuha. Kinabukasan ay nagkita si Yechen at si Berto sa kwebo kung saan silang dalawa nagre-refine. Sinabi niya sa ating bida na bukas ay magtutungo na sila sa Yuming Black Market subalit may kailangan muna silang bilihin na importanteng kayamanan sa Treasure Hall Pavilion kaya naman walang gana na tinanong ni Yechen kung ano ito dahil mababawasan pa ang kanyang Spirit Stone pambili ng Black Steel at Black Iron. Sinabi ni Berto kay Yechen na kailangan nilang bilihin ang Heavenly Spirit Talisman, Heavenly Walk Talisman, at ang Heavenly Thunder Talisman. Nang marinig ni Yechen ang sinabi ni Berto ay bigla na lamang sumigla ang malumbay niyang muka dahil sa hindi siya makapaniwala na nagbibenta ang Treasure Hall ng ganito kahalagang kayamanan. Ang Heng Yu Sect ay may mga pangunahing talisman at ito ang The Heavenly Walk na madalas gamitin ng mga martial artist na kapag nalalagay ang kanilang buhay sa alanganin ay nagagawa nitong pabilisin kung ilos ang user nito. Sumunod naman ay ang Heavenly Spirit Talisman na may kakayahan ikulong sa maikling oras ang cure chi ng isang cultivator na matatamaan ito kagaya na lamang nang nangyari sa ating bida sa laban nila ni Chi Hao. Ang panghuli ay ang Heavenly Thunder Talisman ngunit ito ay ipinagbabawal ng gamitin sa Heng sect dahil sa lakas ng kakayahan nito subalit pinapahintulutan naman ito gamitin sa labas ng Heng Yu Mountain at ang lakas nito ay kayang wasakin ng isang burol kung ito ay iyong tatangkain na gamitin. Kinagabihan pagkauwi ni Yechen ay naabutan niya si Huo na nagsasanay ng kanyang iron staff. Habang pinagmamasdan niya ito kung paano gumamit ng iron staff si Huo ay namamangha siya dahil para bang pinanganak ito para gumamit ng ganitong sandata kaya naman sa isip-isip ni Yechen ay kailangan na niyang magmadali na humanap ng profound arts na kailangan na kailangan ni Huo upang mas lalo pang mahubog ang kanyang talento sa paggamit ng ganitong sandata. Kinabukasan ay nagkita muli si Yechen at si Berto upang tuluyan na magtungo sa Yuming Black Market. Upang mas mapabilis ang kanilang paglalakbay ay naglabas si Berto ng dalawang talisman na ang pangalan ay Thousand Travel Talisman na may kakayahan pabilisin tumakbo ang isang martial artist ng libu-libong milya ng hindi nababawasan ang kanilang enerhiya kaya naman ang marinig ito ng ating bida ay kuminang kinang ang kanyang mata sa pagkamangha. Hindi na nagpatumpik tampak pa ang dalawa at sinimulan na nila ang paglalakbay patungo sa Yuming Black Market. Makalipas ang ilang oras nilang paglalakbay ay sinabi ni Berto na isang oras na lamang ay makakarating na sila sa Yuming Black Market subalit habang sila ay tumatakbo ay may naramdaman si Yechen na isang panganib. Maya-maya pa ay may sumabog na trap array sa kanilang harapan at mabuti na lamang ay mabilis na nahilan ni Yechen ang hangal na si Berto na madaling madali sa kanyang pagtakbo. Napahinto ang dalawa habang kinakabahan at tinatanong sa kanilang sarili kung sino ang hangal na maglalagay ng isang trap array sa ganitong lugar. Maya-maya pa habang abala si Yechen at si Berto ay may isang martial artist ang dumating sa kanilang likuran. Ang hangal na martial artist ay nababalutan ng makapal nitong aura habang may dala-dala itong malaking sandata. At bukod pa dyan ay nagtataglay din ito ng lakas ng core formation level na malayong-malayo sa kakayahan ni Yechen at ni Berto. Ilang saglit lang ay nagsalita na ang hangal at sa hindi inaasahan ay katulad din ito ng ating bida na hapit at magnanakaw dahil inutusan sila nito na ilabas na ang kanilang mga kayamanan upang hindi na sila nito pahirapan. Sa sinabi ng hangal ay kinakabahan naman ang dalawa dahil batid nila na napakalayo ng agwat ng kanilang lakas kumpara dito subalit kung pagtutulungan nila ito ay kayang kaya nilang makipag sa bayan. Mabilis na humanda silang dalawa sa pag-atake at hindi na nga nagpaligoy-ligoy pa si Berto at sinugod na niya ito gamit ang kanyang Teeth Wolf Club at nakipag sa bayan naman ang hangal sa kanya. Subalit nang magtatama na ang kanilang sandata ay laking gulat ng hangal nang bigla na lamang lumaki ang sandata ni Berto at buong buo niya itong sinalo. Hindi rin nagpahuli si Yechen at ginamit niya ang Beast Form Martial Technique na sinabayan pa niya ng paggamit ng kanyang Ancient True Fire. Mabilis na inatake ni Yechen ang hangal habang hindi pa ito nakakabawi ng lakas at sunod-sunod niya itong tinatamaan ng mga atake sa iba't ibang parte ng katawan. Ang huling dinawang atake ni Yechen ay buong lakas niyang sinipa sa bayag ang hangal na halos lumuwa na ang mga mata nito sa sobrang sakit. Tatapusin na sana nila Yechen at Berto ang hangal subalit mabilis naman itong nagpakawala ng malakas na atake na nagbattlesek sa kanilang dalawa. Matapos tumalsik ng dalawang hangal ay mabilis silang tumayo na parabang walang nangyari at masayang masaya pa sila sa mga kanilang ginawa. Sa ginagawa nila Yechen ay mas lalo pang nagalit ang hangal at naglabas na ito ng kanyang aura para muling atakihin ang ating bida. Ngunit maya maya lang ay bigla na lamang nawala ang kanyang enerhiya sa kanyang katawan kaya namantak ang takasya kung ano ang nangyayari dahil hindi na niya magawang magpalabas ng pure chi sa kanyang katawan. Sa kanyang paglingon ay nagulat na lamang siya nang may dalawang heavenly talisman ang nakadikit sa kanyang braso. Matapos makita nila Yechen na matagumpay ng umipekto ang heavenly talisman ay kitang kita sa malademonyo nilang muka ang pagkagihil na paslangin ng hangal na lalaki. Hindi na nag-atubili si Berto at pinalaki na niya ang kanyang sandata at nakahanda ng atakehin ito. Nang makita ito ng hangal na lalaki ay tumulong na ang sipunya sa labis na takot sa gagawin sa kanya nila Yechen ilang sandali lang ay nagkaroon ng malakas na pagsabog sa lokasyon nila Yechen at makikita na lamang ang hangal na lalaki na nakabaon sa lupa at wala na itong malay. Matapos nilang turuan ng leksyon ang hangal ay katulad ng dati hindi rin nakaligtas sa kanilang dalawa na parehas hapit ang mga importanteng kayamanan nito at iniwan na lamang nila na walang saplot ang hangal na lalaki. Habang naglalakad palayo sila Yechen ay mayroon palang palihim na nanunood sa kanilang ginawang laban kanina isang elder ang nakakita sa sekreto ng ating bida at naging interesado siya sa ancient true fire ni Yechen. Si Yechen at si Berto ay hindi na nakapagtiis at nang makalayo-layo sila ay agad nilang tiningnan ang mga kayamanan na nakuha nila sa hangal na lalaki at batid din nila na makikiisa ito sa gaganaping auction sa Yuming Black Market kaya naman nakajackpot ang dalawa nating hangal. Si Yechen at si Berto ay nagunahan sa mga kayamanan na nakalatag sa kanilang harapan. Ang kinuha ng ating bida ay ang isang misteryosong tripod at ang kay Berto naman ay ang isang spiritual weapon na sa tingin niya ay mataas ang halaga kapag ito'y ibinenta. Nang matapos ng magkasundo sila Yechen at Berto ay ipinagpatuloy na nila ang kanilang paglalakbay patungo sa Yuming Black Market. Lumipas ang isang oras na kanilang paglalakbay at narating na din nila ang Heaven Profound Sect Boundary kung saan nasa taas nito ang Yuming Black Market. Ngunit nagtataka ang ating bida kung bakit siya nakakaramdam ng mabigat na pressure sa kanilang pagdating at kung saan nagmula ang Heaven Profound Sect dahil hindi niya alam na mayroon palang sect na nag-e-exist sa Chu Kingdom bukod sa tatlong sect na alam niya. Ipinaliwanag ni Berto sa ating bida na ikwento sa kanya ng kanyang uncle na ang Heaven Profound Sect ay naitatag na bago pa man magkaroon ng tatlong sect sa Chu Kingdom. Dagdag pa ni Berto na ang mga miyembro ng Heaven Profound Sect ay misteryoso at malakas bukod po dyan ang kanilang sect leader lamang ang nagtataglay ng Heavenly Immortal Realm kumpara sa tatlong sect ng Chu Kingdom na hanggang half-step Heavenly Immortal lamang. Matapos magpaliwanag ni Berto kay Yechen ay nauna na siyang umakyat at inaya na niya si Yechen na sumunod. Sa pagtapak pa lamang ni Yechen sa paahan ng Heaven Profound Sect ay naramdaman niya na bumalik ang kanyang lakas sa chi condensation level kaya naman upang hindi maguluhan ang ating bida ay ipinaliwanag ni Berto na sa tuwing may gaganaping auction sa Heaven Profound Sect ay naglalagay sila ng formation na kayang limitahan ang lakas ng lahat ng papasok dito hanggang chi condensation level para maiwasan ang kaguluhan. Tuluyan na nga silang pumasok sa loob ng Heaven Profound Sect at mabilis silang nakarating sa Yuming Black Market. Habang naglalakad-lakad sila ay manghang-mangha ang ating bida sa mga nakikita niya ditong kayamanan at mga martial artist bukod pa dyan sinabi din ni Berto na bukas pa magsisimula ang auction kaya naman madami silang oras pa para maglibot-libot sa Yuming Black Market. Si Berto ay bigla na lamang nakakita ng nag-uumpuko na martial artist kaya naman iniwan niya muna si Ye Chen para tingnan kung ano ang meron doon. Maya-maya pa ay may hindi inaasahang makita si Ye Chen dito ang mga younger genius ng dati niyang kinabibilangan na sect at bukod pa dyan ay nandito rin si Jin Ning Shuang na labis niyang ikinagulat at kasama din ito si Huayon na isa sa mga top genius ng Zin Yang sect si Ye Chen ay gumamit ng maskara upang hindi siya makilala ni Jin Ning Shuang dahil hanggang ngayon ay nahihiya pa rin siya dito. Makalipas ang ilang sandali ay bumalik na din si Berto at sinabi niya sa ating bida na may nahanap na siyang pwede nilang tuluyan para makapagpahinga muna sila matapos ang kanilang paglalakbay. Mabilis na nakarating sila Ye Chen sa kanilang tutuluyan at nauna ng magpahinga si Berto subalit ang ating bida ay abala pa sa pag-analisa sa kanyang nakuhang mini tripod. Maya-maya pa ang misteryosong lagayan ni Yechen ay muling hinigo pang mini tripod at gulat na gulat ang ating bida habang kinakabahan dahil mas malakas ang reaksyon ng misteryosong lalagyan kesa sa mga nauna niyang hinigo. Sa loob ng misteryosong lagayan ay unti-unti niyang nire-refine ang mini tripod at matapos ang ilang oras na pag re refine nito ay inilabas na din niya ang mini tripod. Nang mahawakan ni Yechen ang mini tripod ay parang wala naman siyang nararamdaman na kakaiba dito kaya naman dismayado siya sa kanyang paghihintay. Iniisip ni Yechen na baka nagkaroon lamang ng problema ang misteryosong lalgyan kaya walang naging resulta sa kanyang mini tripod at uminom na lamang siya ng spiritual energy upang makabawi ng lakas sa kanilang naging paglalakbay. Ilang saglit lang matapos uminom ni Yechen sa misteryosong lalagyan ay bigla na lamang siya nakaramdam ng pagkahilo at bukod pa dyan ay init na init ang kanyang katawan at labis siyang nakakaramdam ng uhaw. Dahil sa labis na pagkauhaw ni Yechen ay ininom niya lahat ang laman ng misteryosong lalagyan at matapos nito ay bigla na lamang siyang nakaramdam ng pagsakit ng kanyang buong katawan. Kinabukasan sa silid ni Yechen ay nakahandusay lamang siya at walang malay. Maya-maya pa ay unti-unti na rin nagkakaroon ng malay ang ating bida at nang tuluyan na siyang magising ay laking gulat niya nang mapansin niyang tumaas ang kanyang cultivation level ng tatlong beses at umabot na ito sa 8 stage chi condensation level kaya naman napatanong na lamang si Yechen kung ano ang nangyari sa kanya kagabi. Ilang saglit lang habang nag-iisip si Yechen ay dumating na din ang kanyang kaibigan na si Berto at maging ito ay takang taka kung ano ang ginagawa ni Yechen sa sahig kaya naman tinanong niya ito. Magsasalita pa sana si Yechen subalit binulyawan siya ni Bertu dahil malapit na magsimula ang auction at dahil wala pa sila roon ay posibleng maubusan sila ng upuan kaya naman dali-daling kumilos si Yechen. Ilang sandali lamang ay nakarating na din sila sa Hidden Dragon Pavilion kung saan gaganapin ang auction subalit sarado pa ito. Dahil hindi pa magsisimula ang auction ay may dinukot si Berto sa kanyang ano at maya maya pa ay may nilabas siyang dalawang pills na kayang baguhin ang iyong itsura at ang iyong boses subalit mariin naman itong tinanggihan ni Yechen at nagdahilan na lamang na ayos na siya sa kanyang maskara. Maya maya pa kinain na ni Berto ang isang pills at bigla na lamang nagbago ang kanyang itsura at siya ay naging isang kalbo na mukhang buda kaya naman hindi alam ni Yechen kung magugulat ba siya o matatawa sa itsura ng kanyang kaibigan. Maya-maya pa ay tuluyan nang nagbukas ang pintuan ng Hidden Dragon Hall Pavilion Senyales na malapit na magsimula ang auction kaya naman pumasok na ang ating bida kasama si Berto. Sa loob ay mabilis silang umupo at ang hangal na si Berto ay halos maubos na agad ang handa ng Heaven Profound Sect na pagkain para sa kanila kahit hindi pa nagsisimula ang auction. Sa kabilang banda naman ay nakaupo ang elder na nakakita sa ginawa nila Yechen sa hangal na lalaki. Pinagmasdan niya ito subalit napakabigat ng pressure na ibinibigay ng aura nito sa ating bida at sa isip-isip ni Yechen ay masama din ang tingin nito sa kanila. Maya-maya pa ay unti-unti na rin nagsisidatingan ang iba't ibang representante ng malalakas na pamilya na lumaho. Napalingon-lingon si Yechen sa paligid at parang may hinahanap ito kaya naman tinanong na niya si Berto kung bakit parang wala ang representante ng Ber family na kinabibilangan niya. Sa tanong ng ating bida ay sumagot naman si Berto at tinuro ang isang elder sa dikalayuan na kamukang kamukha niya at sinabi niya kay Yechen na ito ang kanyang second uncle kaya naman sa likod ng maskara ay halos tumulo ang sipo ni Yechen sa kakatawa. Maya-maya pa ay dumating na din ang representante ng Hengyu sect na si Feng Won na isa sa mga pickmaster ng inner gate ng Hengyu sect. Matapos tawagin ng representante ng Hengyu Sect ay sumunod naman ang Zeng Yang Sect at ito si Wu Changqing na dating master ni Yechen at ito din ang dahilan sa pagpapatalsek sa kanya sa Zeng Yang Sect. Nang binanggit ang pangalan ng kanyang dating master ay agad na nagpantig ang tenga ng ating bida at hindi niya inaasahan na sa ganitong pagkakataon pa silang dalawa magkikita. Sumunod naman tinawag ay ang Ching Yun Sek. kasama dito ang hangal na si Luzi at siya ang dahilan kung bakit nabasag ang dantian ng ating bida at siya din ang hangal na kumuha ng importanteng eliksir na misyon ni Yechen. Kaya naman nang makita ito ng ating bida ay pinangako niya sa kanyang sarili na pagbabayarin niya ito sa mga kahangalan nitong ginawa sa kanya. Sumunod naman na tinawag ay ang mga representante ng Bloodthirsty Palace at mabilis naman itong nakilala ni Yechen dahil ito ang mga na elder na humahabol kay Chulinger sa kagubatan ng Spirit Mountain. Maya-maya pa matapos ipakilala ang mga representante ay nagsimula ng magsalita ang tagapangasiwa na si Elder Yang ng Heaven Profound Sect at sinabi niya sa lahat na simple lamang ang rules ng magiging auction na kailangan lang magpataasan ng bid ng mga kalahok at higit sa lahat ay ipinagbabawal gumamit ng dahas o kapangyarihan. Hindi na nagtagal ay nagsimula na ang auction at ang unang kayamanan na paglalabanan ay ang Ziyang Sword na isang top tier na sandata kaya naman sinabi ni Elder Yang na magsisimula ang bidding sa halagang 50,000 spirit stone. Nagsimula ng magpataasan ang mga kalahok hanggang umabot ito sa 60,000 spirit stone ngunit bigla naman nagsalita si Wu Changqing at nagbidaga dito ng 100,000 spirit stone kaya naman wala nang tumapat pa dito. Nagpatuloy lamang ang paglalaban-laban ng mga kalahok sa pataasan ng matitipuhan nilang kayamanan. Maya-maya pa ay tinawag na ang susunod na item at ito ay ang black iron rod at nang makita ito ng ating bida ay bigla na lamang naramdaman niya na nagkakaroon ng malakas na reaksyon ang kanyang ancient through fire senyales na isa itong magandang kayamanan. Nagsimula ang presyo ng bidding sa 10,000 spirit stone subalit wala naman pumapansin dito. Ang mga kalahok sa auction ay nag-uusap-usap at sinasabi nila na pangit ito at hindi matuturing na isang magandang kayamanan kaya naman masasayang lamang ang iyong pera kung kukunin mo ito. Kaya naman ang makita ng ating bida na walang may nais magbid sa black iron rod ay hindi na nag-atubili ang ating bida at agad na siyang nagsalita na nais niyang bilihin ang black iron rod. Sa ginawang pagbid ni Yechen sa Black Iron Rod ay nagtawanan lamang ang mga hangal na kalahok at maging si Berto ay walang tiwala sa ating bida kaya naman nagdahilan na lamang siya dito na mura lamang ito kaya naman gusto niya itong bilihin. Maya maya pa para hindi na tumagal pa ay tinanong na ni Elder yang kung may lalaban pa ba sa bidding ng ating bida at ilang saglit lang ay nagsalita ang dating master ni Yechen at nagbid ito ng labing isang libo na spirit stone. Nang marinig ni Yetchen na gusto rin itong makuha ng dati niyang master ay hindi siya dito nagpatalo at nagbid siya ng 20,000 libong spirit stone at habang tumatagal ay painit ng painit ang nagiging laban. Maya-maya pa ay nagbid ng mas malaki si Wu Changqing na umabot sa 200,000 libo na spirit stone subalit hindi pa rin nagpatinag ang ating bida at nagbid pa ito ng mas mataas sa kanyang dating master ng 300,000 libo na spirit stone. Dahil naiinis na ang hangal na si Wu Changqing ay binantaan na niya si Ye Chen at sinabi sa ating bida na kung hindi niya ba, kilala ang binabangga niya at kasabay nito ay naglabas na siya ng killing intent subalit pinigilan naman siya ng tagapangasiwa na si Elder Yang at sinabi na sa susunod na maglabas siyang muli ng killing intent ay wag niya siyang sisihin kung ano ang pwede niyang magawa. Dahil sa sinabi ni Elder Yang ay napaupo na lamang si Wu Chang Jing at nagbid na lamang ito ng 310,000 na spirit stone subalit matigas peren ang ating bida dahil pinangako niya sa kanyang sarili na hinding-hindi na siya luluhod sa hangal na dati niyang master kaya naman sinagad na niya ang kanyang mga kayamanan at maging ang kayamanan ni Berto ay hiniram na rin niya at lakas loob siyang nagbid ng 500,000 na spirit stone. Dahil sa huling binitawang presyo ng ating bida ay galit nag si Wu Changqing dahil hindi niya nakuha ang gusto niya. Kaya naman matapos ang umaatikabong pataasan ng bid ay matagumpay na nanalo ang ating bida. At habang pinagmamasdan ni Yechen ang black iron rod mula sa malayo ay sa isip-isip niya ay sana wag siya nitong biguhin. Matapos ang ilang sandali ay natapos na din ang unang araw ng auction at habang naglalakad ang ating bida ay nakasalubong niya si Wu Changqin na palabas na ng Hidden Dragon Pavilion. Ngunit bago ito tuluyang lumabas ay binantaan ito ang ating bida na pagkatapos ng auction ay rin niya si Ye Chen sa pangingi alam sa Zengyang sect. Subalit wala namang paki ang ating bida sa mga pinagsasabi nito kaya naman matapang niyang sinabi na naging patas lamang siya sa pakikipagpataasan ng kayamanan at hindi na niya kasalanan na hanggang doon lamang ang kaya mong ilabas na kayamanan. Hindi na ito pinansin ng ating bida at dumiretso na siya kay Elder Yang upang kuhain ang iron rod at sa kanyang pagdating ay binati siya ni Elder Yang dahil sa pagiging matapang nito at agad naman binigay sa ating bida ang iron rod na kanyang napanalunan. Nagpasalamat naman si Yechen kay Elder Yang at tuluyan ang tinanggap ang kanyang iron rod. Matapos maiabot ni Elder Yang ang iron rod kay Yechen ay sinabi din niya sa ating bida na may gustong kumausap sa kanya at naghihintay na ito sa loob. Sa sinabi ng Elder ay nagtataka naman si Yechen dahil sa isip-isip niya ay wala naman siyang kilala dito sa Heaven Profound Sect bukod kay Berto kaya naman nagtataka siya kung sino itong gustong kumausap sa kanya. Sa likod ng Hidden Dragon Pavilion ay may isang elder ang nagiintay sa ating bida. At ang elder na gustong kumausap sa kanya ay walang iba kundi ang misteryosong elder na nakakita ng kanyang sekreto sa kagubatan. Habang naglalakad si Yechen papalapit sa elder ay hindi niya maiwasan na mag-isip dahil kanina lamang ay masama ang tingin ito sa kanila at dagdag pa niya na isang malaking tanong sa kanyang isip kung kabilang ba ito sa Heaven Profound Sect. Sa pagdating ni Yechen ay hindi na nagpaligoy-ligoy pa ang elder at sinabi nito sa ating bida na tulungan siya nito sa isang bagay kaya naman sa pakiusap ng elder ay nagulat ang ating bida at kinakabahan kung paano niya ito tutulungan. Sinabi ng elder kay Yechen na kailangan niya ng tulong ng true fire niya sa kanyang katawan kaya naman nang marinig ito ng ating bida ay mas lalo siyang kinabahan dahil hindi niya alam kung paano nalaman ito ang kanyang sekreto. Dagdag pa ng elder ay tutulungan siya nito at ibibigay kahit ano pang naisin niya basta ay matulungan lamang siya ng ating bida kaya naman mabilis na sumagot si Yechen na kailangan niya ng pera. Sa sinabi ng ating bida ay tinanong siya ng elder kung ito lamang ba ang kanyang gusto at agad naman na sumagot si Yechen nang wala ng iba. Kaya naman walang ano-ano ay ibinigay ng elder sa ating bida ang isang bag na naglalaman ng mga spirit stone sabay sinabi na magsimula na sila agad at mabilis nitong ipinakita ang braso niya na punung punong -puno ng mga malalang sugat na halos na babulok na. Abangan sa susunod nating video kung saan tutulungan ni Yechen na gamutin ng misteryosong matanda sa kanyang sakit at bukod pa dyan ay may sasabihin itong impormasyon tungkol sa kanyang ancient true fire na labis na ikinabigla ng ating bida. Bukod pa dyan ay muli na naman maglalaban sila sa pataasan ng bid ng kanyang dating master kaya naman kung nais mong subaybayan ang ating kwento ay mag-like, comment at wag mo na rin kalimutan e-open ang notification bell pagkatapos mong magsubscribe.